Do you want to know? Wala, video lang na. Hindi na live ah. Kasi kano na, kapag hindi kita masyado. Hindi kita man. Kita mo. Kakain kami ng ating daw. Ganun lang. Walang ito. Ha? Ha? Walang ito ang live. Ah, ayan. May ano kami, may challenge ko man, nakaimukbang man to ba? Diba? May talong. Ah, may patalong kami. Talong. May mukbang man to. Yan. May ano, may ganyan kami. Ganyan kami. Ganyan sa mukbang. Papa? May ganyan kami. O, diba? Grabe ang kainan namin at kasama. Marlon? Papa? Made us. But my friends, let me tell you something today. Kain na. May ano tayo? Ready? Cheers! Grabe ang ano natin. Grabe pa. Bumapal isang katudan. Ano? Diba? Ano sa kanila panisan? Balat na? Oo, ito. Kumusta ka ako? Hindi na natin malo. Hindi. Sige, kalian na niya. Ngayon, hindi ingat pa na talaga. Mga ano pa, mga nagkaroon. Ganun din mo sa'yo. Yung mga pang banana. Pinakasada ko na. After, Pato. sa uman ko no. Umugan ako no. Aso. Ang gawa. Ako na aswang no. Baka aswang. Ha? Ano? Eh, kung mo ko dito. Tsaka mo na, no? Tulukan siya. Isang bugas na nakulo. Ubal pa. Isa bugas na di pa nakulo ko. Gabing dito ba kulo, no? Para mga dalawang oras, no? Pressure cooker. Gano'n na?
Bakit? Nabili ito kayo mo? Amoy ako? Ito nyo? Amoy ako? Pressure cooker. Kaya lang sabi ko, kung sobrang kaso kapal dito. Tumok, basta magkakot ko ba? Mm. May ano yun, wala na. Yakot mo? Gusto yun? Gusto yun dati? Okay. Tanggal mo. Ang labot ko. Wala ka na makaon sa ba? Sa ba? Sa ba mo sa gulod na? Ba? Ang balat? Mas maganda. Ayos na. Sunod ko naman seafood. Ito lang. Ano ko, isda. Panakit. Pagluto. Naman. Pananggila rin. Tuduan na pakuluan ka na. Masa na? Okay lang. Ito pa hindi pa masyado. Namin ko na ako. Hindi ko umay na ako. Ha? Reklamo pa ba? Bakit mo yun ako? Wala ko customer? Nilalagas mo yung ang balat sa kulay. Nilalagas balat mo. Diba? Pila. Pila. Ba? Sudah, kulaan. Ha?
Sa NTUC? Sa Shimsho. Ah. Cash lang kami dito. Kasi yung kasi kuya sige sige agad na. Hmm. Sa nagigad doon may bugas. 60 cents. Sa kilo 60 cents. Ano mo? Sa kilo nga bugas, 60 cents lang. Ah, yung 60 cents lang. Ano ka? Hmm. Sa Shimsho ka na ba doon? Yeah. Kasi sa Shimsho mo, nakada mo sa privilege mo na kung card ang gamiton mo. Hmm. Mga di ka mo ito managtog na to. Hmm. May discount. Doon ka ang itlog 50% na 50%. Kaya raw pa ako siya yung pay card siko. Why siya yung mag ano, 60 cents. Well, bukin libre yan ng mga dito eh. Bugas ubos na daw. Kaya ang tapos sila sa biyak siya. Hmm. Hirap mo ito ba? Ano ba ubos? At least tikman natin. Hmm. May pakuluan? Pakuluan ba? Okay. Ang gaya naman pala eh. Hmm. Mer? Gusto mo naman yun? Yan po. Ha? Hmm. Pinalin ko na. Hmm. Ano na lagod? Din ako. Hmm? Ano? Kunin din ako. Hindi na. Okay. Hindi na kaya? Pwede ko ito. Pwede lang. Hindi po tayo diretso na eh. Hmm? Hindi na po pa. Hindi. Iwas. Lawan ng ako. Apoy. Coffee na gaya. Sugod na kita. Di ba natin ubos? Sino? Gulay. Paubuso na ka. Dito. Ha? Gulay. Para wala na ano. Ano mo guys? Ano mo? Okay? It's okay. Lakad ka? Hindi lang pwede.
Ganyan.